So, yun, no? So, kamusta po mga ka-Streetwise? So, ako po si Takero Miyamoto at welcome po sa aking Munting Channel. So, mga kababayan, alam nyo, medyo na-intriga ako dito, no? Sa statement po ni Secretary Boying Rimulya. Kasi parang pinapalabas ni Secretary Boying Rimulya na may kinalaman po si dating Pangulong Duterte kung paano nakatakas itong si Alice Guo palabas ng Indonesia. Kasi sobrang labo naman po talaga mga kababayan. Doon po sa sinasabi nga po ng kapatid ni Alice Guo kung paano sila nakatakas, gumamit sila ng barko or ng bangka mula Tarlac hanggang Indonesia. Pero ang totoo mga kababayan, duda po talaga, kahit naman po tayo, duda po tayo dito na sobrang labo mangyari noon. Oh, di ba? So, para ito, ah, para makuha natin yung narrative na content na to, ito, ah, panoorin, ah, basahin muna natin to, no? So, sabi dito sa balita, actually, kumakalat na to kahapon, eh. Okay? Dismiss Banban, taga lakihan natin. Okay? Dismiss ban, ban, and Tarlac Mayor Alice Guo will be brought back to the Philippines on Thursday. So, Thursday ngayon. According to a national news report, Interior Secretary Benor Abalos and Philippine National Police General General Marbil have also arrived in Indonesia to coordinate Go's return to Manila. So, ngayon mga, mga kababayan ito, ah, ngayong araw lang ito, dumating na nga po si Secretary Abalos at si General Marbil sa Indonesia. Okay? So, ito, ah, basahin lang natin dito. Ha. Sabi dito, Dumating na sa Jakarta, Indonesia, si na Interior and Local Government Secretary Benner Abalos at Philippine National Police uh, uh, General Marbil 'di diba, Madaling araw ng Webes, September 5 para sa inaasang turnover kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Buo. Oh, okay. So ngayon mga kababayan, no. Para sa akin napaka-importante no na pagbalik po ni Alice go dito sa Pilipinas is malaman natin kung paano siya nakatakas. Kasi kasi eh, eh, wala ako talaga no. Uh, mag-agreement kayo sa akin o hindi, hindi talaga mawala sa isipan ko na malaki ang kinalaman ng mga Duterte, especially si, si, si Digong kung paano nakatakas si Alice Guo. Especially po mga kababayan po, no, po, na si Alice Guo po talaga ay sangkot sa Pogo at si Duterte po ang nagpapasok sa, ng Pogo sa Pilipinas. Di ba? Malino yun eh. Kasi sabi ng ibang mga DDS no, na ang Pogo daw po ay matagal na. Mga mga bobo talaga itong mga ito eh. Malino mga kababayan na ang Pogo nagsimula yan noong panahon ni Digong. Oh di ba? Yung online gaming matagal na 'yan. Pero wala namang human trafficking na nangyari uh, don uh, nung meron tayong online uh, online gaming dito sa Pilipinas, pero mas la naging talamak po ang money laundering, uh, human trafficking dahil po sa pogo. Mga bobo talaga 'to, no? So ngayon mga kababayan, no, merong binabanggit dito si Secretary Boying Rimulya. Okay? So ito ah uh, panoorin natin tong video na to from Teka lang. Uh, from News 5. Okay, sige. Toto. Justice Secretary Boying Rimulya kasabwat ang ilang opisyal ng Bureau of Immigration sa pagtakas ni Alice Go. Si Pangulong Bongbong Marcos naman nagbabalang Bakin at kakasuhan ng mga sangkot. Narito ang aking report. Hindi pa rin kumbinsido si Justice Secretary Boying Rimulya na nagbangka ang pamilya ko para makatakas. Kaya ayon kay Secretary Rimulya, oras na makabalik ng Pilipinas ang naarestong si dating Bamban Mayor Alice Go. Aalamin nila kung paano talaga siya nakalabas ng bansa sa kabila ng Immigration Lookout Bulletin laban sa kanila. Tingin ng kalihim, may kasabwat na mga opisyal ng Bureau of Immigration sa pagtakas ni Go. So kasi mga kababayan, no, ngayon kung babalikan natin yung balita na no, uh, ito ba? Uh, ito yung kakibat na balita niyan eh. Ito, ito. From inquirer natin kunin. Di ba? Pogo Pastilles scam sa uh, five sack probe set. Okay? So ngayon kasi mga babaya, no? Yung sinasabi kasi dito ni Boying Rimulya is malaki po yung chance na meron ka nalaman dito yung Pastilles scheme na nasimula po kay Duterte para po makatakas si Alice Guo. So ito ah, continue natin to ah, sabi dito. Tapos din papasok ng araw yung pastillas. Pastillas gang. At nagpupustit na sila palabas. Kaya alam natin, meron talagang gumagawa niya sa immigration. Sa paniyam O yan, di ba? So ngayon meron binabanggit kasi dito si... ano Meron binabanggit dito si Secretary Boying Rimuli about sa pastillas kam So itong pastillas Gang mga kababayan, uh, saan na ba yan? Ito. Ito, ito, ito. The Bureau of Immigration on Tuesday said Uh, it uh, it had relieved five of its airport officer from their post and began an investigation of alleged payoff that allowed hundreds of thousands of Chinese to enter the country and work for the Philippine overseas gaming operator Pogo without permit. Uh, 'Di ba? So ngayon mga kababayan no, ito ano ano ay eh, matagal na 'tong binabanggit ni Ramon sa eh 2020 pa. 'Di ba no panahon pa panong 2019 pa pala, no? Panahon pa ng COVID. oh, five years ago pa itong balita na to. So, ngayon mga kababayan, no? Yung pastilla scheme po na yan, nagsimula po yan ng panahon ni Duterte. So, bakit nagsimula yan sa panahon ni Duterte? Para po makapasok ng illegal sa Pilipinas yung mga Chinese, di ba, para magtrabaho sa Pogo. At hindi lang ito para makapasok sa Pilipinas, pati rin po yung makalabas sa Pilipinas. So, gawain na po talaga ito at kalakaran pa po ito ni Duterte. At siyempre mga kababayan, yung sindikato po na yan, sa loob po ng, ng immigration, eh, na-establish po yung Pastilla scheme na yan noong panahon pa ni Duterte. So siyempre, hindi, naman na, hindi, hindi pa naman natanggal sa, sa pwesto lahat po ng mga sangkot sa pastillas. So malaki po yung chance na ito po yung ginamit po ni Alice Guo. Kasi mga kistilit ka na no, napaka-bullshit po talaga kung maniniwala tayo sa sinasabi po ng kapatid ni Alice Guo na tumakas sila papuntang Indonesia gamit yung bangka. Malabo yun eh. So tulad nga po kasi ng sinabi ni Secretary Boyong Rimulya na napaka-imposible mangyari yon. Kasi una sa lahat mga kababayan, isipin mo Tarlac. Dadaan ka ng West Philippine Sea. Di ba? Tapos papuntang Mindanao. Tapos Mindanao papuntang Indonesia. Eh may mga may mga pirata doon. Parang tanga-tanga na lang po talaga maniniwala doon. Well, mga dede naniniwala doon. So ngayon, a, uh, continue pa natin 'yung video ng News Five, no. So sabi pa dito, sige. Ulong Bongbong Marcos, muli niyang tiniyak na mananagot ang mga nasa likod ng pagtakas ni Go. Ang tanong niyo, si yung sisibakin? Bakin, hindi lang namin sila sisi Bakin, kakasuhan pa namin sila dahil ang kanilang ginawa ay labag sa batas at against all of the interests of the Philippine uh, just, uh, judicial system tiniyak naman ng Pangulo na dadaan sa tamang proseso ng batas ang sinibak na Alcalde. Sa official statement ng kampo ni Go, nagpasalamat sila sa mga otoridad sa ligtas na pag-aresto sa dating Alcalde. Welcome development daw ito para masagot ng kanilang kampo ang mga aligasyong ibinabato kay Go. Okay yan, okay so yan, you get the point no. So ngayon mga kababayan, no? so galit na yung presidente natin. <laughs> uh, hindi lang na sila sisibakin kundi uh, kakasuhan pa. Okay. So ngayon kanina napag-usapan natin kanina na itong si Alice Guo ay pabalita ng Pilipinas ngayong araw dapat. Okay. Yun nga lang merong pinag-uusapan dito. Ito pag ito ha, ah, idagdag natin to sa topic natin. So ang pinag-uusapan kasi dito po regarding sa sa kaso ni Alice Guo is yung pag-swap or yung pag-barter. Dito kay ano, pangalan nito. Kay ano kay kay Gregor Johan Haas. Yan. So ito, ito ay titingnan niyo to ha. Ah. Okay. So sabi dito, uh Philippines Indonesia discuss swap of go with wanted Australian. Okay. So mga kababayan, ito si Giovanni Haas, mga kababayan. Ito ah, basahin lang natin ha. Ah. So sabi dito. Okay. Philippine and, and Indonesian authorities are in talks to exchange Alice go for an Australian man wanted by Jakarta on drug trafficking charges according to the Department of Justice following the arrest of the dismissed Bambantarlak mayor in, in, in Indonesia. Okay, so itong si Australian man na to na si uh, Johan Haas ay wanted po ito sa Australia. Uh, wanted ito sa Indonesia. Dahil po sa pagpuslit nga po, papasok sa Indonesia ng, ng limang kilo lang. Tandaan nyo ha, limang kilo na shabu. Metap Metapentamine eh. so siya po yun crystal meth. So ngayon nahuli na itong si Johan Has sa Cebu. At ngayon siya po ay wanted sa Indonesia. So ngayon ang plano ngayon at ang gusto pala ng ng Indonesia ay gawing kapalit itong si Johan Haas kay Alice Buo. Okay. Well, sasabihin na naman ng mga tatangatang mga DDS bakit ganoon, bakit ganoon. Una sa lahat mga kababayan, ano, ang nagpahuli po kay ang humuli po kay Alice Guo ay Interpol. Indonesian police through Interpol. So ngayon mga kababayan, itong si Joan has mga kay Streetwise no. Ang ang, kaso niya rin po sa Indonesia ay uh, by death penalty. So tandaan niyo mga kababayan na kapag kayo po ay nagpuslit o pa nagpuslit papasok ng ng droga sa Indonesia, death penalty po yan. So, anong nangyari mga kababayan, dahil po sa Pilipinas walang death penalty at medyo maluwag talaga ang Pilipinas, dito lang tago itong si Johan Haas. So, magandang taguan talaga ang Pilipinas kasi nga, di ba? Hindi ganun ka, hindi, actually, to be, to be honest, hindi, hindi tayo ganun kahigpit. Not like sa Indonesia talaga, na no? pag pumasok ka dun, na may limang kilong siya mo nadala, death penalty ka agad. O, oh, di ba? So ngayon, ang mga DDS ayaw daw to. So bakit ganun? Bakit may kapalit? So una sa lahat ng kababayan, ako ha, in my own opinion, agree ako dito. Agree talaga ako dito kasi una sa lahat ng kababayan, kung andito po si Johan, ha sa Pilipinas, eh, ano mangyayari dito? Di ba kung kung, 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 meron siyang kaso dito, kakasuhan lang siya or makukulong, extradition din naman mangyayari dito or dito siya makukulong. Pero kung sa Indonesia siya papapuntahin, Kapalit po ni Alice Guo, eh, that penalty po ang kakakarapin niya doon. So, mas maganda na yun. Well, well, sana sa Pilipinas, ganun din mangyari. Sana, sana sa Pilipinas, no? A -a ako, hindi naman talaga ako agree totally sa death penalty. Pero, about sa droga, sa tingin ko, dapat meron na talaga, eh. Diba? So, yun, mga kababahay, no? So, so, dyan po, no? So, ano pong masabi nyo nga po dito sa content natin ngayon? So... So, yun na. So, kayo ba? Ito lang ha, in your own opinion, dyan pa sa team Replace, no? ah uh, naniniwala ba kayo na may chance po na may kinalaman po si, si Duterte para po patakasin si Alice Guo? Kasi tandaan yung mga kababayan, no? Meron ako nakuha balita dito, eh. so, ito, no? Uh, nakuha ko itong balita na to ngayon lang. So, nagkak nakakaroon talaga na pagkakataon na ang, ang Davao Airport po ay nagiging takasan po talaga ng mga Uh, ng mga Chinese na sangkot sa Pogo. Yan o, no? security at Davao Airport tightened after Pogo manager tries to flee. Ibig so, sabihin ng mga kababayan, itong Davao City po talaga ay ginagamit para takasan ng mga sangkot sa Pogo. At syempre, tulad ng sinabi ko kanina, ang papasok ng Pogo ay si Duterte. At yung pastillas po na, na nagpapasok po sa mga Chinese, yung pastila scheme na nangyayari po sa Bureau of Immigration sa airport na nagpapapasok po at nagpapalabas at, at, po ng Chinese sa Pilipinas, nangyayari din, din po ng panahon ni Duterte. Diba? So, syempre, may mga connection pa rin po yan hanggang ngayon kahit hindi na po si Duterte presidente. Okay. So kayo po po, naniniwala ba kayo dito or sa tingin niyo is gawa-gawa lang ito ni Secretary Boying Remulla? Okay? So if may comment lang po sa baba, binabasa ko pong lahat 'yan. At syempre mga kababayan, pa-like, pa-subscribe and pa na lang din po ng video po na to kung nagustuhan niyo po 'no. So thank you mga kababayan, kita na lang ulit tayo sa susunod na video. Thank you, salamat. Thank you po.